Hello, good morning! Ma'am Arlen D, good morning! Ma'am Rocky Vera! Good morning! Hanggang ngayon, ano pa ako? Nakalutang ako ngayon, ma'am. Lutang na lutang. Gusto ko pang matulog. Kamusta kayo? Ma'am Lynn? Katulog ka ba, Ma'am Lynn? Ma'am Arlen D, ikaw po, kamusta? Opo, may harang na. Sinigurado ko talaga kahapon, Ma'am Jean, na mayroon. Kasi sayang yung walwal ko dito tapos walang harang. Tuyo pa ko pumunta pa ako nung nagising ako mga 6 o'clock kasi umalis yung asawa ko papuntang Iloilo, mga quarter to 5, tapos natulog uli. Tapos mga quarter to 6, pumunta pa ako sa live ni Ma'am Morsky. Ay, Ma'am Morsky lang pala. Huwag natin siyang tawagin na Ma'am o Ate. Morsky lang talaga. Kasi kanya, i-shout out kanya talaga. Di mo wak, grabe kagabi. Oy, natulog. Ay, katulugon ko na kagabi, Ma'am Jean. Naku, saya-saya. Hello, Sir Tams. Good morning. Ma'am Rose, tambay lang, PC. Opo, thank you so much. Oo nga, kagabi. Sige lang, ituloy-tuloy lang natin, Ma'am Jean, naka-StreamYard. Napagod ako kagabi, Ma'am Jean. Sorry parang parang hindi ako energetic kagabi. Ma'am Lynn, tambay muna. Okay, Ma'am Lynn, thank you so much. Antok pa ako. Boss B, asan ka na, boss? Tulog pa, Ma'am Jean?
Di pa kami nakahiga, Sir Tams. Gising na din. Boss G, good morning. Thank you, Ma'am Lynn. Chin supporter, good morning. Thank you. Wow, may harang na. Sana all, higa pa. Sir Tams. Ay, nako. Ano kagabi ka, Sir Tams? Mga alas 12 na siguro yon, no, Ma'am Jean? Ay! Nagpa-China sila kahapon, Ma'am Jean. Kailan balik, Ma'am Jean, ang boss? Kaya okay lang tanghali na bumangon. Oo, bawi-bawi muna kayo dyan. Diyos ko, naglinog dito. Very, ma'am. 6.2. Diyos ko. Kanina lang? Sir Tams? 1 week sila doon. Okay. Vacation mode sila pala. So, less ang trabaho nyo ngayon, Ma'am Jean. Kaya may time matulog. 1 week na puyatan, okay lang yan. Kasi babawi naman sa morning. So, pwede nang gumala, Ma'am Jean. Hala, Sir Tams, kamusta kayo dyan? Oo, 6:30 kanina, Ma'am. Hala. Diyos ko, lakas yan 6.2. Saan bang epic center? Saan bang sentro ng ng linog? Diyos ko, ingat kayo dyan, Sir Tams, ha? Ano lang? Wag lang magpanik. Hinatuan ang epic center. Ano lang? Hindi lang, pakalma lang. Stay calm lang kamo, ha? Stay calm lang. Tapos kung kung baskog, stay calm lang. Tapos pag untat, duck hold lang. Tapos sige, amat-amat na pagwa. Dira ka mo sa mga bakanti, bala nga lugar, nga safe ka mo.
Hindi ka mo sa mga building dira mo ano kay syempre may mga aftershocks pa na. Expect pa na nga damo pa na siya aftershocks. Sir Tams. Wa dayon. Pero while nga naga-shaking pa, stay lang anay. Kay balaan mo may mga possibilities na maano pa kamo, matumba. Tapos hindi magpanago sa mga lamesa, sa mga bangko. Hindi ka mo da magstay basta amat-amat ka mo panaog. Kunara ka mo sa taas na building. Ay, Bigo Live di ay. Ay, may live ka, Ma'am Jean? Ay, Ma'am Lynn? Yung ano ko, yung harang ko. Bigo. Ingat kayo, Sir Tams. Busy patambay muna, di ko marinig lang po headset. Okay lang. Okay lang, Ma'am Lynn. Believe lang gid ko sa mga bata kay sila pa na siling relax lang kay si Papa Engineer sa balay. Oy. Ano kasi yung mga bata sa eskwelahan, ano na sila, may earthquake drill na sila lagi. Nag-conduct ang school ng earthquake drill. Kaya alam na nila yon ng kung anong gagawin nila, Sir Tams. Hello, Kitty Lovers! Thank you, Ma'am! Harang! Wow! Ang dami ko ng harang! Thank you so much! Oo, nanad na sila, sir. Isang dila ko, Ma'am Jean, yung live mo kagabi, ay, bakit 5 watching? Di mo ba na-off kagabi? Di ka ba nag-end stream kagabi, Ma'am Jean? Bakit makikita dito sa ano mo? Sa channel mo na ano, na naka-live ka pa hanggang ngayon. Ma'am Jean, no? Nakita mo ba Ma'am Jean? O, tingnan mo, yung live mo kagabi. Di ka ba nag-end stream? Nandito pa. Ang late daw part, magkanta mamaya sa live ni Ma'am Jean. O, Sir Tamsa, tion mo na nga magkanta buwas. Ay, ikaroon sa gabi.
Torno mo na karon sa gabi magkanta. Oo, bakit naka-live pa Nakita mo, Ma'am Jean? Live. Naka-red pa. Ay, bakit yun ito? Dito ako nag-play, Ma'am Jean, sa Tara. Good evening sa lahat. Ay, good evening sa lahat. Tara, kulitan tayo ulit at lapagan. Play ko ulit, Ma'am Jean, ha? Okay, Ma'am Jean. Siguro sa ano lang. Pag na-open mo na wala naman yung live na word. Sana all nakahiga. Kahit ako, Sir Tams, para ayoko pa sanang mag-live. Gusto ko pa matulog. Kaya lang nakaschedule ako ngayon umaga. Sayod pa. Nagpasayod na naman isa man. Pait pa mata ko, Ma'am Jean. Waspi, wala ka bang bagong bagong long vid?
last mo is si Quest Lupok Restaurant. What's the good morning? Baby dear. Mami, Matitera. Lakasin ko muna yung music. Walaan ko. Good morning, Mami Dolores. Nandito ang mga anak mo.
7 million viewers. Thank you. Good morning po sa lahat. Oh. Sa white to ay may may
Yes.
Wow, very beautiful. Thank you so much. Nagkasada at sentrum ko. Sana lang magbigay at minsan naglalag. Kukinigil. Kukinigil. Sana dito. May loudspeaker ko muna yung dito. O wala sa wala pa rin ako mag-play. Ate Jane, thank you. Ako nitisin ko lang yung isda. Pumili ako ng isda. Ano lang, 2.5 kilos. Araw-araw may isda ako dito. Shout out! 9 million viewers! Thank you so much! Talagang lang yun. Viewers, thank you. Wala, ma'am. Ako kaya pinapatamaan ang ganda. Gusto. Ikaw muna na pinapatamaan sa kagabi. Malakas bang music dyan sa inyo, Ma'am Lynn? Ay, Ma'am Lynn? Si Ma'am Lynn, hindi makatinig yun eh. Walang headset. Mas silip-silip yung kanta. Laban. Malakas ba music dyan? Kayo, Ma'am Jane? May tinatagong abilidad pala si Ma'am Morakitera. Siguro laging kumakanta ito sa sa video office si Ma'am Morakitera.
Hi, Aling. Good morning. Sir Sam, thank you for coming by.
Try ko naman yung ko. Bossy, Bagus TV. Ito. Mami, kasi live mo may ad. SBS, Trading Broker. Thank you sa pangarang, Boss B. Sir Dan, thank you. Alan B, thank you. Thank you sa pangarang. Ang dali, ma'am ha. Ma'am Jean, hindi ko alam saan ba makikita yung link ko yan. Saan banda, Ma'am Jean? Para ma-share ko.
Tapos, ano gawin ko to? Bakyatin pa ba kita? May pindot pa ako dito, Ma'am Jean. Nasa likod pa ako. Paano to? Paano ba kita ipaakyatin, Ma'am Jean? Ano? Ma'am Jean, Ayun, nandito ka na, ayun. Hindi kita masagot. Okay na. Hi! Hello, good morning. Good morning! Wow! Nasa stage ka na ngayon. Congratulations! Thank you so much. Good morning sa ating mga viewers. Hinahina ng signal ko. Bakit? Sandali, Ham. Kuha muna ako ng ano. Ayun, nakita ko ng mga comment. Ay, nawala ba ako? Hindi ako makakumin. Titans, nandito na ako sa taas. Nawala na, Ma'am Jean. Hindi ko na makita. Yung, Hello? nandito ako, ma'am. Hello, Ma'am Jean. Nawala ba ako? Nawala ba ako masula? Magpakita ka naman. Andyan ako, ma'am. I-on ang i-on ang camera. Wala pang ligo. Ay, nako. Nasaan kaya yon? Ang earphone ko, hindi ko na makita. Pero maririnig naman kita. Malapit. Sa malapit ka. Okay lang yan, ma'am. Ako, kamusta ang boses ko dyan? Okay naman, ma'am. Klaro naman. Klaro naman. Kaya lang ang sa akin, hindi kita masyado, hindi ano ba, volume. Boss B, akyat ka ba, boss? Hindi daw, ma'am, kasi mag-iiko daw. Kasi magkasama kami. Ha? Mag-iiko daw kasi magkasama kami. So, mamaya na. Mag-iiko daw yung boses kasi magkasama kami.
Asos, oo. Dapat malayo siya. Dapat sa malayo siya, Ma'am Jean. Kaya nga. Mm. Kain tayo, Kasi ma'am. Ma'am Raquelera. Almusal. Oo. Ako, kinain ko ngayon yung leftover na labong. Labong ko Wow, kagabi. sarap. Hindi nga maganda kasi maraming tubig yung nilagay ko tapos maliit lang yung gata. Sarap yan. Oo, parang tubig lang. Parang hindi ko feel. Dapat lang. Maliit lang yung nilagay ko na na tubig. Tapos na madami yung gata. Baliktad. Dapat tinanggalan mo ng tubig tapos pinalitan mo ng gata. Hindi natimpla na kasi. May may nor shrimp na. Sayang. Bawal Sige pa na naman daw lang. ngayon yung isda, ma'am. Ha? Bawal daw yung isda ngayon. Sa amin okay lang naman kasi malapit lang man dito yung fishing port. Dito lang sa Hinigaran. Hindi naman hindi naman siguro makaabot doon sa may oil spill. Malayo dito. Oo. Bumili na ako ng maramihan. Di pa Kaya naubos parang yung hindi bangus na- ko nung ilang weeks na, 2 weeks, 2 weeks na yung bangus ko. Bumili na naman ako kanina, yung kahapon. Bumili na din ako kahapon kasi araw-araw mayroon akong dito, suki. So dahil may naman ako, may bago naman akong dito, may bago naman akong isda dito. So magkukuha na naman ako ng 1 kilong, 1.5 kilo. Ma'am Jean, inaantok ko pa. Inaantok pa ako, Ma'am Jean. Ay, alas 12 Kami okay na ako naman. kagabi. Alas 12 naman ko yan nagtulog kagabi. Kaya naglanto-lanto pa ko videos. Tapos in-check ko pa ang akong watch hours. At maganda talaga, Ma'am Jean, araw-araw kasi lumaki yung ko, yung watch hour. yung dollars. Ako din, ganun din. Oo, maganda talaga. Tumaas Strategy lahat. natin. Tapos yung Oo. yung banana ko, tumaas din. Oo, salamat kay Sir Bitoy. Kaya nga, Before 20. Sige, ang bigay 20 niya. Oo, salamat kay Sir Bitoy. 23, alam mo Ma'am Jean, nag-23 lang nung Webes. Ngayon, 63 na. Wow, congrats. Oo. Tapos, from 1947, nag-1988 na siya. Ako lang yan eh, 1,300, 1,370. Ngayon, 1,490 na. Wow! Maganda talaga, Ma'am Jean. Kaya nga. Maganda yan siya doon, Hindi naman kasi namimigay. Oo, mabuti naman na. Makabawi tayo. Yup! Oo nga. Ay, nako. Huwag na nating i-mention yung name niya. Oo, Tama. Baka sundin ng iba. nakakahiya. Ay, Sir nako, Tam, ang sige, mamaya daw. buhay. Ha? Mag-ano daw muna, Sir Tams, magagasolina, tapos kakanta daw. Ay, wow. Gasolina na naman. Diyos ko, hindi pa siya na Diyos ko, sakit na yan mamaya, Sir Tams, Iba. ha? Iba naman to na gasolina. Gatas. Gatas. Gatas! Akala ko Kagabi, RH. kagabi, bumubula. Naku, Sir Tams, ingat-ingatan ang health. Diyos ko. Isa lang ang katawan natin. Paano na lang pag na-render?
Good morning! Sino na good morning, Ma'am Jean? Mamos. Saan ka na? Tawan-tawa si Sir Tamsa. Bart, tawan-tawa ka dyan ah. Kasi sabi ko may kanta ako sa kanya. Sabi niya ano yun.
Ay, ganun. Hindi ka pala uminom ng ano, kape. Yung ano, gatas na fresh. Nainom ka. Hmm. Sir Tams. Hello po, si Marcel. Narinig ko Ma'am na kayo. Rose, tumawag kasi yung anak ni Mami, yung panganay. Sabi nung anak ni Mami, "Good morning, Mama." Ang sabi mo, "Good morning." Sino na good morning? Ang sabi mo ba? Kaya, nag-mute muna ako ng mic. Parang ma-perfect na natin tong hint. Ma-perfect na natin tong StreamYard kung araw-araw tayo live. Tama. Sa'yo, ma'am, kasi ano, para may harang. Sayang kasi. Huwag Sayang yung live mo nung una. kakalimutan, ma'am. Ma'am Rose, yung mga harang mo para may pangarang. Huwag mong kalimutan i-on para may mga ano, harang. May harang na. Ano na? Binablock niya yung harang. Oo. Ay, Yung naku. isang araw, nakalimutan mo. Binablock niya yung live ko. O, binablock niya yung live ko. Oo nga. Bakit? Naku. Ewan. Nandito ako may clean sa ano mo, live mo. May harang. Sponsored by Joy Philippines. Ma'am Jean, ilan na ba watch hours mo, Ma'am Jean? Malapit na ba mag-4K? Malayo pa. Ano pa ang kulang? 400. Ay, 200. Sige lang, makuha din yan, Ma'am Jean, araw-araw. Siguro mga 1 week pa. 1 week pa, Ma'am Jean. Basta tuloy, Kaya yan. basta tuloy lang tayo, Ma'am Jean, sa live. Tuloy-tuloy kahit magwakwakan. Sa Monday, kahit magwakwakan. Opo. Kahit magwakwakan. Okay lang yun. Bawit lang pagka, afternoon. Okay lang yun. Nagits ni Sir Tams yung fresh na milk, oh. Matulog. Mag-apply ako sa Monday, Ma'am Jean. Second attempt ko ng team. Ba't may naman yun? Hanggang dito na pa. Hanggang ngayon ko na pa mga DJ ng team ko. Yun. Ano yun, ma'am? Sir Tams, hindi maganda yung boses ko. Baka sumabog yung live ni ni Ma'am Host. Sir,
okay lang yun, Ma'am Jean. Hindi naman. Ah, ako nga eh. Ang pangit-pangit ng boses ko, Ma'am Jean. Pasensya na. Ganda kaya ng boses mo, ma'am. Maganda pa ba yun? Naupo mo kagabi ang 8 bottles. Ubos. Ubos ni Bill yung pulutan. Bang putok-batok yung sa'yo, posting. Kagabi, ang pulutan mo, pang putok-batok. Oo nga, ma'am. Kagabi, pulutan mo, pang putok-batok. Oo nga, ma'am. Sir Tams, para sa'yo. Sir Tams, para sa'yo. Wow! Kanta na! Yay! Teka. Tama ba? Tama.
Ang aga ng kanta natin. Ah. Bay Sartan. Ano yung pinagpupasan niya? Namakos. Bay Sartan. Ano yung pinagpupasan niya? Namakos. Bay Sartan. Namakos. Hindi ko na makakalain. Hindi mo rin ko at kung ano ako ay hindi na rin ako Tama na yan. Namakos. Ayan na, Sir Tams, kumanta na. Tama na yan.
Na mga Ayan na, Parang Sir daw Tams, pumunta na. Si Ma'am Rose naman kakanta. Parang daw pumunta na. Si Ma'am Rose naman kakanta. Sir Tams, akyat na. Sir Tams muna, ma'am. Mahina daw yung boses ko. Sir Tams, akyat na. Mahina ba yung boses? Sir Tams muna, ma'am. Mahina daw yung boses ko. Sir Tams, yun lang yung alam ko na kanta. Mahina ba yung boses? Sir Tams muna, ma'am. Mahina daw yung boses ko. Sir Tams, yun lang yung alam ko na kanta. Asan ka na ba, Sir Tams? Sir Tams, yun lang yung alam ko na kanta. Asan ka na ba, Sir Tams? Ikaw naman kanta. Ano gusto mo kanta? Asan ka na ba, Sir Tams? Ikaw naman kanta. Ano gusto mo kanta? Umuupo ako. Sir Tams. Where na you? Umuupo ako. Sir Tams. Ano galawin mo? Wag na yun. Dito namin. Sir Tams. Ano galawin mo? Wag na yun. Dito namin. Fine line and adding fine line and adding fine line and adding Sabay mo, B. Sabay mo, B.
Ikaw naman. Kanta. Ikaw naman. Kanta. Yay!
Yay! Grabing trip ni Ma'am. Okay lang ba yung pagkakanta, Sir Tan? Grabing trip ni Ma'am. Okay lang ba yung pagkakanta, Sir Tan? This song is dedicated to Sir Tam. Okay lang ba yung pagkakanta, Sir Tan? This song is dedicated to Sir Tam. Akyat ka na, Sir Tam. Akyat ka na, Sir Tam.
Parang hindi yata okay doon yung boses. Sir Tans, okay ba yung boses dyan? Hindi maano, hindi maingay? Ma'am Rose? Ma'am Rose, hindi maingay? Ma'am Rose? Medyo malayo lang. Ma'am Rose, hindi maingay? Malayo lang, ma'am. Medyo nag-iiko lang. Nag-iiko siya, Ma'am Chin, at malayo. Pero okay naman. May tono. Medyo nag-iiko lang. Nag-iiko daw, malayo. At malayo. Pero okay naman. May tono. Malapit man. Salamat. Na-block yun.
Wala na, biglang tayo. Wala na, biglang tayo. Yahoo! Tambay daw muna si Sir Tom kay busy. Tambay daw muna si Sir Tom kay busy. Nagrinog sa kanila. I wish you Yehey! Just tell me Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Ipapaalam ko sa'yo. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin.
Nangangarap na nakataan sa atin. Nangangarap Tapos na ang kantahan. Tuloy lang, ma'am. Nag-iiko sa'yo. Ma'am Rose. Ma'am? Tapos na ang kantahan. Nag-iiko sa'yo. Tuloy lang, ma'am. Ano sabi mo, ma'am? Naiko sa'yo. Nakabuka siguro isa mong cellphone. Ma'am Rose. Ma'am? Dali. Nag-iiko sa'yo. Ang nakalipas Ay, wow. Ikaw kanta, Ma'am Rose. Yang kantahin mo. Dali. Paborito namin yan ni husband. Ay, wow. Timusong nila. Ulitin ko, kantahin ko. Sige, kantahin mo. Sandali. Hanap muna ako dito ng mga 10-15 lang ako, okay lang? Mag-end? Sige. No worries. Dali. Hindi mo pa na-check yung kagabi mo. Hindi Yung pa. na-copyright. Ma'am Rose, pag na-copyright ka, wag mo i-delete. Oo nga eh. Hindi ako Parehas marunong yan. mag-delete. Hindi ako marunong mag-edit. Ha? Parehas yan kay Jen. Turuan ka namin. I-mute mo lang. Ate, sige. Ate, Wag mo sige. i-delete Ano ko kasi sayang. na-CPR ka ba kagabi, Ma'am Jean? Hindi ko pa na-check. Kasi ano pa eh. Process pa. Process pa. Okay. Mapaturo lang ako sa inyo, Ma'am, ha? Kasi Sige. Sayang yung ano mo pag i-delete mo. ang motto ko kasi, Ma'am, kapag na-CPR, delete is the key. Sayang yung watch hour mo. Ano mo lang, i-mute mo lang. Oo nga. Sige, pag na-CPR, magtanong ako sa inyo. Sige. Dami kong mga video sa shorts, Ma'am, before ako nag-apply ng monetization. Pinandelete mo? Oo, dami-dami. Tapos may mga thousands na Sayang. doon na views. Oo, pag Sayang. dinilit mo, 'di ba, malagas din yung mga views mo. Kaya nga. Bawasan din. Sayang. Pero okay lang kasi sa akin, sa ano ko na para na lang safe ba.
Si ano nga, si Bel, hindi muna siya nag-upload ng short video para 'pag nag-apply siya, sure na Mm. walang problema. At tapos hindi siya mahirapan mag-check. Kaya nga, parehas sa akin, wala akong upload. Oo. Kasi hindi naman ma-count 'yan, eh, 'pag naano na-monetize na, diyan na mag-count lahat-lahat. Views, watch hours, revenue. Kaya nga. Ma'am Lynn, akyat Mm. na, kanta ka na, Sir Tams. Andun pa si Ma'am Lynn nag-focus ko. Kawawa Tapos na naman kami si Ma'am kumanta. Lynn. Kawawa, puyat pa. Nag-ano Puyat pa. pa, puyat pa sa wakwak, sa walwalan. Puyat pa sa walwalan, tapos birada pa trabaho, kuskus pa ng kusina, ng labahan, tapos ginagawa siyang kambing, gulay lang Tapos, lagi. Kaya Diyos nga, ko, grabe naman yan. sabi ko sa kanya, maghanap ka ng bagong amo na may puso ba? Kaya nga. kaya nga. Kawawa Isipin ka mo yung naman. pagkain nila pang isang tao lang pero 3 silang kakain. Grabe Oo. naman katipid niyan. Tipid na tipid talaga, pero kung lumabas siguro mga amo niya, siyempre sumptuous foods ang mga kinakain. Kaya nga. Tapos hindi man lang madalhan si Ma'am Lynn ng masasarap na pagkain. 'Di Hindi man ba lang ma-take dapat out. 'di ba dapat, mag-take out na tapos kung ano ang kailangan dapat 'di ba, shoulder ng amo yung mga sabon, shampoo, conditioner, at mga personal Sagot hygiene yan. ba. Sagot Opo, yan. Kami nga dito, sagot kami lahat. oo, iwan ko sa kanya kung sagot ng boss niya, ng amo niya. Ano yan, pag Kuripot ganyang amo, Ma'am Rose, hindi yan masyado mayaman, alanganin lang siguro yan. siguro, baka maliit lang yung may negosyo siguro pero hindi naman ba Kaya volume nga, yung kasi kukuha income. sila ng katulong tapos titipirin sa pagkain. Oo, Hindi, sayang kawawa naman yung tapos meron din kasing amo na may pera pero kuripot. mayroon din. Ang in-check Hindi. kasi, kapag Ano in-check yun, yung amo nanghihinayang mo, sa pinapasahod? kapag in-check yung amo mo talaga, eh, Mm. 'wag ko nang sabihin. Huwag mo nang asahan na magbibigay. Oo. Kasi kami dito, ganun din naman yung amo namin, Chinese. Mm. Pero hindi naman Pero masyadong kasi, nakaano na kasi sila sa culture ng Pinoy, na una-una yung kultura ng isang Pinoy na ang family ba kahit na may mga anak na, may mga apo nandiyan pa rin sa bahay, and then Hmm, kung mayroong mga pagkain yung magulang, i-share sa mga anak, gano'n ba? Ano ba tayo, family oriented tayo at saka hospitable. Lahat kung may bisita tayo, alagang-alaga natin, labas lahat ng mga bago, pinggan, kutsara, baso. Pero kung walang bisita, luma na, mga ginagamit, ano ba? ganun talaga ang Pinoy. Oo, si lola Yung sa kasi noon, yung sa loob ng gina bahay, ang mga ginagamit, yung iba, hindi, ang itsura hindi na maano. Pero 'pag may oo. bisita, ang gaganda ng Nandiyan nilalabas. labas ang mga pinggan na, hindi ko pa 'to na nagamit." Ganyan-ganyan ba. Tapos pagkatapos na umuwi na yung mga Hmm, bisita, hmm. hugasan, hugasan mo tapos ipatuluin mo, tapos itrapuhan, and then ibalik sa box. Oo, tapos paggamit sa'yo yung mug na walang handle. Oo, walang handle tapos yung sarten na pinggan ba, may mga itim-itim na parang na ba, nahukas na natanggal na yung ng sarten na pinggan. Oo, Parang ganyan nanay ko talaga ang 'pag umuwi ako Pinoy. ng summer, yung ginagamit niyang Hmm. plato yung may mga mantsa-mantsa niya. Tapos Oo, baso wala ng hawakan, ipantapon ko nga. Sabi ko, "Ang dami-dami nito baso, oo, hindi mo gamitin." Sabi niya, "Ay sa ano lang yan 'pag may piyesta, may bisita." yeah, oo. So, inadapt ko na rin 'yan, Ma'am Jean.
bumili ako ng mga pinggan, kutsara at mga baso, naka-separate 'yun. Lumalabas lang 'yun kapag may bisita, may party kami dito sa bahay. Oo, Gano'n tapos talaga tayo ano, mga Pinoy. oo, palitan lahat ng kurtina, ng ano ba, ng ano ng trapo, lahat palit, bago. Pero 'pag uwi ng bisita, ibalik lahat ng mga luma. Ay naku, ganyan talaga tayong mga Pinoy, maasikaso kasi tayo sa bisita at paano na din ba, ano tawag diyan, anong tawag diyan na kung meron ka na Nakasanayan na. i-ano mo, oo, Tradition na. parang pabugal-bugal ba, pabugal-bugal ba sa bisita na parang feeling mayaman. Feeling mayaman, pero 'pag alis nila, Iurong mo ikaw ibalik nahulog. lahat ng mga bago, ihugasan, ilabahan, tapos ibalik sa kabinet. Ganyan. Ay naku. 'Pag wala ng bisita, itago mo na yan baka mabasag pa. Oo, oo, ayan. Si Lula, "Hello Lola," ay kung nagapamati si Lula subong, sa heaven, padamkuhaman ako. Oo, si Lola kasi ang nag-ano sa'min, nag-ano ba, North Shore since maliit pa kami. Tapos ang hindi ko makakalimutan kay Lola ang sabi niya, um, "Magpaninguha lang kamo." Nakaintindi ka man Ilonggo, Ma'am Jean, boss? Hindi, hindi makaintindi ng Ilonggo. Oo, Bel, ako "Magpaninguha konti. lang kamo, nga wala kamo sa may naapakan." Muna pala. Fly high without, ano lang, walang inaapakan na tao. Tama. So yun, nag-ano kami talaga, nag, hirap din kami. Si lola noon, si lolo, ano lang, simpleng ano lang, farmer. Tapos si lola mananahi. Tapos pag-uwi ni lola, doon sa kabilang ano siya, sapa, mag-ubog pa siya sa tubig, pauwi sa bahay. Siyempre ano Hmm, na, pasma na si lola. Kasi wala pa kasi kaming ano noon, makina ng ano ba, sewing machine. So, struggle talaga si Lola para lang sa amin. Hmm. So, noong 2012 namatay na si Lola. Yung tatay ko naman 2008. Mm. Pero nagpaaral sa akin yung tiyahin ko na kapatid ni tatay. Pero lucky naman ako na nag-aral ako na hindi siya masyado ano ba, na magasto. Kasi free ako tuition noon. hmm. Free ako tuition, 100% free tuition. Ang binabayadan niya lang yung nung miscellaneous at saka laboratory ko. And then 2 years lang yun, 2-year course lang yun. Tapos nung pumasok na ako sa ano, sa government, Saturday, Sunday, noon, sa time pa ni, Chief PNP Senator Lacson, ano na, naghain ng programa na para lahat Hmm. ng mga undergraduate ng mga, uniform personnel kailangan na mag-aral para di ma-attrite sa serbisyo. Tapos Saturday, Sunday 'no, nag-aaral kami. Pero once na maka 20 years ka na sa service, puwede ka na mag-optional. Pero ang iba hindi na nag-aral kasi ang sabi nila naka 20 years na kami, mag-optional na kami, i-ano na lang namin, i-google na lang namin sa aming mga anak para makatapos. Oo, Hmm. sacrifice na lang si tatay. So yun, nakatapos through my own effort. 4 years ako, 2 courses. Oo, Wow, galing. oo, self-supporting ako noon sa 4-year course ko. Mm. Ako lahat nag-ano, naggasto. Tapos ang happy-happy ako noon nung nag-apply ako ng graduation na may mga expenses na, may mga babayadan.
binigyan ako ng boss ko, ng regional chief namin. Ni deputy pala, ni deputy. So, happy-happy ako kasi ever supportive sila. Oo, naano ko pa, na ano, parang ang Support mga talaga PC ba sila. noon oo, yung PC noon na ano ko pa, naabutan ko pa sila, yung mga PC, Philippine Constabulary. So, maganda maano sila, parang ang saya-saya nilang kasama. Tapos alagang-alaga, kasi ako lang isang babae sa office. Hindi 'yan Ay, kakain wow. kung hindi magkasama sa isang mesa. Oo, tapos dalaga Mm. pa ako noon, ako lang isang babae, siyempre expect mo na kantyawan na, ikaw lang talaga binibiro. Mm. Pero mahal ako noon. Iba ano na, nag-retire na. Lahat sila nung 1998 retired na. Matatanda na sila. Ewan ko lang sa iba kung buhay pa ba, hindi ko na wala na akong kontak sa kanila. Mga ilang regional Wala chief ng na din balita. yung mga boss ko. Oo, matatanda na siguro Ano? kasi iba sa ibang lugar na sila, Luzon, Visayas, Inaano? Mindanao, yung mga boss ko. Mm. Inaano? Last na 'to, last na song, mag-end na Sige, kanta ako. naman. Okey lang ba, ma'am? Okey lang Ang ba, ma'am? ano niyo, theme song niyo ni hubby mo. Yeah, oo, sige, theme song. Ito na ha, si hubby ko wala dito, Na pumunta ng umalis? ano pumunta ng Iloilo kanina mga 5:00. Babalik din 'yun Hmm. mamayang hapon, may transaction lang. Nasa government din yung asawa ko, same Hmm. agency kami, oo. Dito lang siya na-assign sa malapit lang sa town namin. Ako naman 2 oras pa, swerte niya. Wow, nagpalipad si Belle, 50. Wow! Nagpalipad si Belle, thank you, Boss B. Ni-ready ko lang yung kakantahin ko, tuyok-tuyok pa Pwede si daw niyo kantahin yung Whitey. theme song nila. Tuyok-tuyok pa si Whitey, Ma'am Lynn, mag-SteamYard ka rin mamaya. may ads pa. Oo, Ma'am Lynn, saya-saya. Saya-saya, Ma'am Lynn. Kagabi nga si Ma'am Lynn 'no, bigay todo si Ma'am Lynn. Oo nga eh. O kasi wala naman diyan mamaya yung ano niya, amo niya. Oo, 'di ba pupunta ng China 'yon? Mm. Yung amo namin nasa China din. Next week pabalik? Ito na po. Ay, teka, Next sandali. week pa. Hindi siya nag-start. Napalipad Si lang Sir ng Tams mga kamusta? iwan na. Asan na Sir Tams? Lumipad na yung mga aswang ni Ma'am Lynn. Iniwan daw ang ano, tiyanak. Tiyanak. Ang saya-saya lang natin kahit na 4 lang tayo, pero parang 1 dosena na din, 'no? Oo nga, ma'am. Kasi marami tayong tiyanak. Babalikan daw mamayang hapon yung ano, yung anak. Okey. Itali mo, Ma'am Lynn. May nag-videoke man sa kabilang bahay, oh. Pero hindi man naririnig eh. Hindi niyo marinig. Hindi. Kung tayo'y matanda na, Wow! sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Sorry. Oo. Ooh.
hanggang pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Meron pa yan. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay Mabarangay. puputi na Ito po hanggang kung rin. tatagsay. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa'tin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. 25 years na kami ni husband by December 14. Wow! Haba na. Congratulations! Haba na ng pinagsamahan namin. Siguro kung may anak kami, 24 years old. Wow. May apo ka na sana, Ma'am Rose. Oo, ang nakalipas ay ibabalik natin. Nagtuyok-tuyok man siya. Ay nako, nagtuyok-tuyok man yun. Ang Hindi man. aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. 25 years nga sakripisyo sa sa attitude ng asawa ko. Pero mabait yung asawa ko kaya lang may negative, positive din, 'di ba? Ganon talaga Hindi ang naman tao, Ma'am perfect. Rose. Oo, ganyan hindi talaga perfect ang pagsasama pero nandiyan pa rin siya. Maano mo kasi, ma-measure mo kasi yung isang tao kapag na kayo, ilang years na kayo. Parang mag-friends na lang kayo. Oo, parang Maganda maglubya yung lubyo na lang kami ba? ganyan. Mm. Nagsasama sa hirap at ginhawa. Oo, magsasama sa hirap Kahit ng may ginawa. mga Sabi ko nga sa kanya, "Wag kang magloko-loko kasi 'pag magloko-loko ka, pagtanda mo, tandaan mo 'to ha, wag kang umasa sa akin 'pag nandiyan ka sa." Kasi kapag 'pag luka-luka din ako minsan ba, Ma'am Jean Busby. Kasi Hindi kayo yung nag-ampon, Ma'am? Oo, tayong babae kasi tayo, init sa init, sala sa lamig, oo. Yung depende sa natin, sa moody ba tayong mga babae. So, yun, 'pag mataas na yung boses ko, naglo-low na yan ng boses. Ganyan din ako, 'pag taas ang boses niya, gano'n din ginagawa ko. Lumabas na siya at lalabas na din ako. And then, Para hindi namin sumabog. na i-fix yung problema, yung misunderstanding Mm. before kami matulog. Ganyan lang talaga yung mga parang rules ng pagsasama. Before kayo matulog, i-fix niyo muna yung isang problema, kahit na maliit lang. So, noon si husband kasi matagal din siya sa barko before siya pumasok sa government. Hindi ko maintindihan yung attitude niya, parang maliitan na bagay, siya, masungit ba? Hmm. Masungit siya. Pero nung kalaunan na nagsama na kami,
nagsama na kami na hindi na siya na bumalik sa barko, ano na, parang naano na namin bang isa't isa, nakilala na namin ang isa't isa. So, ano na kami, nag-a-adjust-adjustan na kami dalawa. Oo, sino ba namang mag-adjust ng 25 years na, 'di ba? Mm. Matagal na ang pag-ano ko sa kanya, sakripisyo. So, sayang lang kung magbibitaw sa maliit na bagay. Kapit lang hangga't kaya. Correct. Kapit lang. Mabait ang asawa ko, wala siyang bisyo. Noon may bisyo siya, sigarilyo, inom, pero natakot din sa mga babala ko sa kanya. Buti nakinig sa'yo, Ma'am Rose. Oo, kasi ang sabi ko sa kanya, may history kayo ng diabetic, so bawal na bawal na manigarilyo kasi ma-impotent ka. Tapos huwag ka nang uminom ng 3-in-1 na coffee. Kasi tingnan mo, marami kang mga mga sugat-sugat ba? Kasi matatamis yung hindi talaga mabuti yung ng 3-in-1 kasi anong ginagamit yan parang yung sugar na yan Maraming sugar yan. ginagamit. Oo. So, tataas talaga yung mo, sugar. Oo, especially kung diabetic ka. So, ang Kaya sabi ko nga. sa kanya, mag-inom ka ng native na coffee. Yan, antioxidant yan. So, ginawa niya doon kasi. Sabi ko, uminom ka ng coffee diyan, may native na coffee diyan sa harap ng station. Doon ka mag-inom, doon ka uminom. Oo, So, ginawa na siyempre din. Wala na na siyang coffee mga para sugat-sugat may kasi kinakagat-kagat diabetes. ng langgam kapag may masugat na talaga, masugat na agad. Pag nasugat, inaano ng langgam. Oo. So, ang sabi ko sa kanya, mo na, stop mo na. Yun. Tapos, siya Kami, kasi, ma'am, side ng mother ko, meron lahi. oh, Kaya oo, iwas kami sa mga oo. So, tulad ng iwas-iwas Milo. lang. Matamis yan. Iwas-iwas lang sa Iwas ka mga dyan. sweets. Tapos, ang ko lang kasi kay husband, siya, lakas niyang kumain ng rice, white rice. La, yan ang number Oo, 1. yeah. Ano na Grabe ang lang, rice sa yung white. corn rice. Grabe ang sugar sa white. Oo. Maganda ang corn, ihalo mo lang sa sa white rice. Pwede. Pero kung puro corn, ako naka-experience na ako noon nung maliit pa ako Mag-igit-igit. nung elementary doon sa bahay ng Oo, tiyuhin pag ko hindi sa ka sanay bukid. sa corn rice, mag-igit-igit ka. Oo. Ako, utot na utot. Utot na utot ako, Ma'am Jean, sa puro mais at saka lang ang ulam ng tawag diyan sa inyo, tinabal din ba? Tinapal sardinas? Tinabal yung isda na fermented ba? Ah, Oo, isda na fermented, yung maliliit na mga isda na pini-ferment ng ilang buwan. Yun ang ulam namin doon sa bukid. ginamos. Tapos Pangit yun, tapos ginamos at saka rice corn. Hindi yan pwede. Ang bagay dun, prito na isda. oo. Pero tinabal yung tawag sa amin, yung ginamos dito namin binabayo yung shrimp, yung hipon. Yan ang tinatawag na ginamos sa amin. Pero yung tinabal na tawag, yung fermented na isda, maliliit na isda na nilagyan ng asin, pang-ferment, yan. Tapos bawal din sa amin yun ngayon, yung mga maasin-asin na yan, especially yung tinapal. Kasi ako, mataas din uric ko. Mataas din uric ko, tapos ng high blood na din, every Kailangan 3 talaga months. matatabang yung pagkain. Oh,
every 3 months, Ma'am Jean, may ano kami, may maintenance kami. Mayroon kaming tinatawag na IMPAW, enhance sa parang chine-check yung ano namin, yung may annual physical exam kami, lahat Mm. laboratories. Tapos Yung mga ano pa naman tumataas. bawal, yun yung masasarap. Oh, yes. May maintenance na kami, libre yun, galing sa agency namin, sa national headquarters. Maganda kay So, libre, hindi magastos. salamat kami na mayroon kaming ano, libre na Kaya nga ikaw medicine. may lahi kang diabetes, magdahan-dahan ka na sa mga matatamis Oo. katulad ng Milo 3-in-1, Oo, yes. Grabe ang ano, ang tapos sugar. rice, Once a day Ang naman. rice talaga, oo. Ang sabi ko sa once a kanya, ano na, mag-limit-limit ka na ng rice. Ang sabi naman niya kasi 'pag maliliit na yung tiyan ko kasi hindi na ako ano, hindi marami yung kain ko ng rice. So, ano na lang, sabi ko sa kanya, i-ano mo na lang, once a day mo na lang yung kahit na 2 cups, pero once a day okay na yun, umiamat-amat lang ba. Unti-unti Mm. mo lang. Ano din, pag-umaga, nagko-coffee lang, tinapay pa din, siyempre. Tapos Kami nga 'pag ano, in wala man between. kami lahi, pero nagme-maintain ako Oo. sa kanin. Kumakain lang ako kanin ng madami Oo. tanghali. Pagkagabi, Oo, mga 1 cup lang. maliit na lang. Sa Maliit umaga, na lang. tinapay, pandesal, ganun lang. Oo, oo. Masasarap nga yung mga ano niyo diyan, mga ulam niyo diyan. Tapos every meal niyo merong fruits, tapos may yogurt pa, wow! Ang ganda talaga ng ulam niyo, Ma'am Healthy. Boss B. Kaya nga tumataba si Boss B, eh. Oo. Naku, 'pag barbecue ang ulam niyan, ma'am, todo kain ng Ah, kanin. ay Lalo na 'pag naku, ano, sarap. 'pag crab yung ulam, taob yung kaldero Ay diyan. naku, sarap. Oo, sarap talaga seafoods. Kasi ako naman matataas yung ano ko, yung high blood pressure ko. Limit lang sa seafoods, especially sa crabs, yung Kasi napataas yun alige. ng dugo. Oo, yung alige. First time ko kumain ng 3, 4 na piraso ng crab, mud crab doon galing sa Rojas City. Kasi Mm. ano, dinalhan ako ng 3 kilo ng nag-apply ng ano doon doon pa ako na-assign sa regional office, personnel. Dinalhan niya talaga ako ng 3 kilong crab. Mm. Diyos ko naman, umuwi ako sa bahay, pinaluto ko sa ano, sa timbang, tapos kain kami. Hala, naku! Parang ano ba, parang matumba ako, nagrugi, sakit ako nga ano, nga dito ba, batok? Yung batok, Oo. Ano na, gabi na, mga tumaas 10:00 na na yung siguro dugo. yun, mga 9:45, parang diyan, ganyang oras. Naku, Diyos ko, naglibot kami sa subdivision namin, naghanap ako ng katapres, ano ba, panglagay ba sa ilalim ng dila natin, katapres Mm. para ma-lower yung Pero ano, mabisa ano, yung ma'am, yung BP. okra, Okra, yung oo, okra, ibabad mo oo, sa tubig, magdamag, tapos pagkaumaga oo. yun daw yung inumin, wala pang Oo, kasi kinain. oo, Mabisa oo, magpababa maganda ng din dugo. yun. Oo, maganda din yun. Pero doon sa amin kasi walang okra na ano, malayo kasi yung talipapa sa subdivision nung doon pa kami sa Pabia, Iloilo. Tapos Mm. naghanap kami, may bukas pa na tindahan nasa bahay lang ba, na built-in lang sa bahay kasi bawal doon sa subdivision namin na may tiyanggi-tiyanggi. Yun, pinahiram niya sa akin yung isang katapres niya, yun na. Ano na, nag-lower na, parang ano na yung maganda na yung Dito na ano ako. ko, yung ano ko ba, hindi na ako matutumba, ganyan. Sorry, Mm. hindi ako marunong masyado sa Tagalog. Yun na, then 'pag ilang buwan, nag-ano na din, nagbigay na din ng ano, alimango. Niluto ko, tapos dinala ko sa opisina, "O kayo na lang kakain niyan." Kasi nung ilang buwan ano na. Naglaway ka na lang tuloy. Oo, binigay ko na sa kanila, nag-share na ako.
Kasi noon na ano, nagluto na ako ng alimango yun ang naramdaman ko na parang matutumba ako na masakit yung batok ko. Nung nandoon nga kami kila ano, Bel, nagsawa ako sa ano kasi nanuhuli yung papa niya ng crab, ang lalaki. Oo. Sila hindi manakain sarap kay high kasi. blood. Sarap kasi ang aligi, Ma'am Jean. Kaya nga, So, kain lang ako ng ano, ng crab, yung ano lang ba, yung kamoy tawag sa amin. At saka yung magkamay lang. loob. Oo, pero yung aligi ayoko na. Mayroon ding ano crab meat, mayroong crab meat nasa ano lang, nasa grocery. Pero Yan yung sabi nilalagay ko sa ano, Meron sushi, din aligi. Meron din crab aligi meat. na binibenta na sa bottle lang. Tapos Meron. ihalo lang sa mga sinangag ba, Ma'am Jean. Yun, Ay, masarap yun. gusto ko sanang kumain yan, pero yung resulta after that, Diyos ko, natatakot ako. Pwede man siguro ano, once a week lang tapos konti lang. Oo, pwede na rin. Na parang ano lang ba, ma-satisfy lang yung craving mo ba. Mm. Mm. So dito naman sa amin sa lugar sa doon sa San Enrique, Yes. seafoods Logo talaga. ka na. Oh. Seafoods talaga, Ma'am Jean. Mm. Talaba, ang laki-laki ng talaba. Talaba, Wow. bangus na sinugba, and then ano lagi namin ano ino-order yung pork chop, baboy. Ha! Wow. Pagkatapos nun, bumalik na kami ng opisina, habok na ang tiil ko. Tumaba na tiil ko. Oo. Ano, grabe ano ba, madali siyang mag-ano yun, water retention yung tiil ko. Ano, Tawa ng tawa sign si na Sir yun Pancho. na mataas talaga yung uric ko. Ganun yung sign niya. So ano na lang, kapag ano yung mga kasamahan ko, "Ma'am, kain tayo doon sa Tibsok, Barangay Tibsok yun, may mga seafoods doon." Ano na, sumama na din ako sa kanila pero ano na lang, maliit-liit lang na ano ba, parang ano na lang, kuha-kuha na lang pero hindi naman marami. Hindi na karamihan. Hindi. Pag Hindi na maramihan parami, mahirap na. Hindi na maramihan. Hala, 10:29 na, mag-end na ako mga moms. Usap tayo mamaya. Oo nga, Mamayang gabi. 10:30 na Oo. pala. 10:30 na pala. Boss. Sorry, boss. Oo. Sige, Sorry, bye-bye. boss. Oo. Sige, bye-bye na po sa inyo. Mag-end Sige, stream na thank po you. ako. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Bye.